Naranasan mo na bang mapagod sa buhay na kahit anong kayod ang gawin mo, pakiramdam mo'y hindi pa rin sapat ang hirap mo? Baka may mga bagay kang na-overlook. Ngayon ay pag-usapan natin ang 9 rules ng pera na maaari mong i-check kung kasama ba ito sa mga prinsipyo mo pagdating sa paghawak ng pera. Umpisahan na natin. Number 1. Huwag mangutang para mag-shopping. May mga bagay na maaaring ipagpaliban at may mga bagay naman na sadyang kailangan. Sa dalawang uri ng pangangailangan ng tao, alin dito ang mas priority mo? At dahil priority mo to, kapag wala kang sapat na kakayanan sa ngayon, mangungutang ka ba para dito? Mahalagang marunong tayong magbalanse ng mga bagay na kailangan natin at ng mga bagay na luho lamang. Unang rule ng pera ay huwag kang mangungutang para bumili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. O nga't kung iisipin natin, madali lamang gawin ito. Subalit kung ikaw ay nasa ganoong sitwasyon mismo, mas mahirap itong pigilan. Sakaling malagay ka sa ganitong sitwasyon, ang maaari mong gawin ay kumalma, huminga ng malalim, mag-pause ng ilang sandali at tanungin ang sarili. Kailangan ko ba to? Kung ang sagot ay oo, tanungin muli ang sarili kung makakapaghintay ba ako. Lagi mong isipin na sa tuwing ikaw ay gagasta mula sa utang, ninanakawan mo na ang future mo. Hindi ka pa umuusad, paatras na agad ang takbo mo. Kahit pa nga, afford mo namang bayaran. Number 2. Mag-save ng 10% mula sa income mo. Kung titingnan natin, napakaliit lamang ng 10% savings kung ang income mo ay minimum. Halimbawa, 500 pesos per day ang take-home pay mo. 10% nito ay 50 pesos lamang. Pero kung consistent ka at maiipon ito sa loob ng 20 working days sa isang buwan, ang 50 pesos per day mo ay 1,000 na. Sa loob ng isang taon, ikaw ay may 12,000 din. Huwag maliitin ang kakarampot na naitatabi. Tandaan natin na ang piso ay hindi mabubuo kapag kulang ng isang sentimo. Mahalaga ang bawat sentimo kaya mahalaga din na alam mo paano ito i-save. Kung ang pera lamang ay nakakapagsalita, malamang sinabi niya sa'yo, save me now and I'll save you later. Number 3. Ilista ang palabas at papasok na pera. Kapag nagtatrack ka ng palabas at papasok na pera, alam mo ang ine-expect mo kada araw, linggo at buwan. Mga regular mong binibili at mga biglaang expenses. Bukod sa paglilista, mahalagang ini-evaluate mo din ito pagkatapos ng araw o linggo. Alin ang mga bagay na maaari mong i-eliminate para mas makasave. The goal is always to improve your current financial situation at hindi para mas lalo ka mag-fail. Kaya mahalagang hindi natatapos sa paglilista lamang. Ugaliing itanong sa iyong sarili ang dalawang bagay na ito bago ka gumastos. Una, ito ba ay necessity? Pangalawa, may libre bang alternative para dito? Number 4. Mag-build ng emergency fund. Marami ang ina-underestimate ang kahalagahan ng emergency fund at kadalasang ito ang least priority ng mga households dito sa Pilipinas. Huli na lamang natin na-realize kung gaano ito kahalaga nang ang lahat ay biglang tumigil dahil sa pandemic. Yung pakiramdam na para kang binitawan sa gitna ng karagatan at hindi ka marunong lumangoy, at yung nakapag-save ng emergency fund, sila lamang yung nakapag-training o may mga life vests. Kaya mahalagang lagi tayong handa, kaya ang emergency fund ay tunay na lifesaver. Recommended na 5 buwan ang dapat mong isave para sa emergency fund. Pero para sa akin, the longer the better. Nothing is certain in this world. Isang patunay na dyan ay itong pandemic na nagpabagsak sa napakaraming businesses. Kaya kung pinaghahandaan mo mga ganitong bagay, panatag kang makakatulog sa gabi. Number 5. Huwag magdesisyon base sa emosyon. Naranasan mo na bang mag-shopping ng sobrang saya? Ang dami mong nabili ano? O yung nagde-distress ka lang at naligaw sa mall, napabili ka din ng kung ano-ano-ano. Eh yung bagong dating ng bonus mo at sa sobrang saya mo, natis ka lang na magpainom, agad-agad ka nang nagpainom ng walang alinlangan. At pagkatapos ng lahat ng ito, nang ikaw ay mahimasmasa na, doon mo na-realize na maling-mali na nag-shopping ka ng ganon ka-abrupt o nagpainom ng bigla-bigla. Ang emosyon ang isa sa pinaka-traidor sa ating tagumpay. Lagi mong tatandaan na 99% ng desisyon mo while you are on extreme emotion, sobrang lungkot o sobrang saya, ay pagsisisihan mo pagkatapos. Successful people know how to handle their emotions very well. Kaya kung gusto mong doon ang punta mo, ngayon pa lamang ay huwag mo nang hayaang i-control ka nito. Number 6. Huwag magmadaling yumaman. Sa isa sa mga uploaded videos ko, nabanggit ko doon na marami sa atin ang mahilig sa easy money. Masyado tayong nagmamadaling makarating sa taas, kaya naman madalas mabilis din tayong bumagsak.
Mahalaga na ang bawat kilos natin ay pinag-iisipan natin, pinag-aaralan at higit sa lahat, pinaghihirapan. Everything great takes time, kaya huwag tayong magmadali. Kanya-kanya tayo ng pace. Huwag mong ikukumpara ang bilis ng pagyaman ng ibang tao sa iyo dahil hindi mo alam kung ano ang kanilang struggles. Marahil nagdo-double time sila which works for them. Pero sa ilan, ito ay mas lalong struggle at hindi nag-work. Kaya kung ano ang paraan na alam mo, yun ang pag-aralan mong i-improve. Hindi mahalagang sasabihin ng iba sa pacing mo. Ang mahalaga, sa bawat galaw mo ay natututo ka at lumalago bilang isang successful na individual. Number 7. Pag-aralan lahat ng gustong pasukin. Kung ikaw ay papasok sa isang negosyo, mahalagang alam mo ang pasikot-sikot nito. Alam mo kung ano ang goal mo at patutunguhan mo. Mahirap gawin ang isang bagay kung hindi mo alam kung paano ito uumpisahan. Hindi ka makakarating sa lugar na iyong pupuntahan kung hindi mo alam kung saan ito. Kung nais mong magkaroon ng maraming pera o kung nais mong magtrabaho para sa iyo ang pera, mahalagang alam mo kung ano ang paraan at disiplinang dapat mayroon ka. Huwag kang basta-basta sasabak sa gera nang walang dalang armas. Lahat ay dapat pinaghahandaan at pinag-aaralan. Number 8. Mag-build ng passive income. Marahil narinig mo na din ito sa napakaraming mga motivational speakers na mahalaga ang passive income sa buhay natin. Kung ikaw ay kontento na sa kahit isang tuka, ay hindi mo na kailangan ito. Pero kung isa ka sa mga taong may hangaring bigyan ng magandang buhay ang iyong pamilya at makaahon sa hirap, mag-build ka ng ilang passive income. Mga income-generating businesses o investments na hindi mo na kailangang tingnan araw-araw pero kumikita. Mga passive income tulad ng pagbebenta ng sinulat mong libro o course, paupahan, reselling business at kung ano-ano pa. Napakaraming ideas ang maaari mong makuha sa internet. Mag-research ka lamang at pag-aralan ito. Number 9. Paghandaan ang retirement. Kung ikaw ay nasa panahon ng iyong kalakasan, malakas kumita, nakakapagtabi ng kaunting pera, mahalagang nangangarap kang mag-retire ng may sapat na pera. Bukod sa pangarap, dapat pinagtatrabahuan mo din ito. Napakarami na nating options sa panahon ngayon, tulad ng SSS, Pag-ibig MP2, at mga private insurance companies na matagal na sa ganitong business at marami nang napatunayan. Kung iniisip mo namang mag-retire ng maaga, mas magandang yung rule number 8 ang pagtrabahuan mo. Pero regardless, basta retirement ang pag-uusapan, hustle while you're stronger and wiser. Advantage mo ang kabataan mo. Sa lahat ng siyam na ito, lagi mong tatandaan na kung gusto mo ng maraming pera o yumaman, isaalang-alang mo ang lahat ng ito at maging maingat sa bawat hakbang na gagawin. At dahil nakarating ka sa part na ito, salamat sa iyong oras at sana'y may natutunan ka. Subscribe for more videos like this with notifications on at sana'y yumaman ka.